Hello guys, kumusta? Happy holidays po sa ating lahat. Ngayon dahil holidays, tayo magluluto ng crunchy empanada. Siguro naman lahat tayo nakatikim na ng empanada, no? Ngayon gusto namin ipakita kung paano magluto ang aking kaibigan na si Rowena ng empanada. Okay? Panoorin po natin. Anong gagawin mo din eh? Empanada kaya. Empanada. Yes. Empanada. Ingredients po namin ay repolyo, mango sprout, yeah. Sprouted mango. At ito yung dough. Egg. Eggnog. Flowers. Nasa ang eggnog. Tingnan nga natin kung paano magluto si Madam Rowena. Ito, product ko, niluluto ko sa yan. Onion. May kunting sausage na manok. Na ginaya. Okay. Tapos ito, kangkong. Ay, ganun pala. Para hindi didikit. Dikit. Kasi kailangan natin manipis. Na parang yung yung wrapper. Yung wrapper ng spring roll. Parang ganun ang gagawin natin. Roll. Into roll. Okay. Ball. Tapos flatten. Gagamit na ako naman ito para hindi siya kawawa. Ito lang naman. Para mas Ayan. maging rolling pin. Maganda yung gamitin. Mas madaling i-flat. Ayan, pwede na yan. Pwede na. Pwede yan, nakamipis. At habang pinaflat pala yung dough, papainitin na yung mantika. Hindi masyadong mainit yung pika. Hindi masyadong mainit. Oo. Okay. Para di siya mag-break pag inilagay natin mamaya. Ganyan. Lagyan mo ng space dyan para sa egg yolk. At pwede mo rin ilagay lahat ang egg. Buong egg kung gusto. Kaya pwede ilagay yan kasi maliit siya. Yung No, I'm not gonna drink. Mercy. Ito. Ilagay mo ng buo. Ganun. Buuin mo na lang. Ay naku, parang marami yung white niya. Pag ilagay lahat ang white kasi naapaw yan. Yan. Oops! Iyok! Tapos, lagyan ng ito, ginayat na cabbage na pinong-pino. Pinong-pino siya. Yan. Ganun lang. Lagyan mo rin ng konting kasi ng egg yolk. Para may lasa. Yung mga dietitian, mga nagda-diet, wag mo nang lagyan. Tapos, let's close. Let's close. Okay. Okay. Yum. Wait. Yung pamaypay. Para mabuo siya. Malinis. Oh. Malinis yung Para gilid. i-close mo ng ganyan. Alright. You close like that. And then, wait. And then, in a medium fire. Then Medium. put. Oh, yan na siya. Okay na yan. Okay? Medyo mainit pala yung mantika. Hindi masyadong mainit. Okay. Kailangan talaga kitchen paper.
negosyo kami ng Pinas. Napantak man na Priya, aging pa na Pilipinas talaga eh, gamay da. Gamay da na agaramit as kastoy do. Pwede rin gawin ito in advance yung do, kaya lang ako mas masarap yung fresh. Gusto ko yung fresh na do. Natin itong do. Hindi nyo uto ko. Inuto kasi wetang manok ay sausage din. Sausage in naganasan. Onion. Cooking slowly, so the dough will cook. Empanada is ready. Time for lunch. Lunch with empanada. Nilagang baka. Sausawan ng empanada at sabaw. Rice lang naman. Potato. And of course, chili. Great. Super laking empanada. Map na kayo nga kamot sa isang sisan. Alam mo daday. Ang laki. No, I want the small one para makadami ako ng kakainin. You know? O nakatagawat ang bigat. Nakapisukan na sukan. Mingki daw. Mingki daw si Dilby. Wala yata kasi ito ah. Ay, appetizer kayo data eh? Nalagyan ng suka. Sa loob. Hindi ako kung pulutan na nato ilalangin. Kurso na inom. Kaya? Sa ulo rin siya sa tarup. Dami. Appetizer. Ayan mo isa. No, gusto mong umorder ng empanada? Hindi ko aman. Just call Ruena. Ang sarap kung sa butak. Call Ruena. Ang tagit 20 sa una. Aba, busog lang. Baka hindi na ako makakain ng kanin ito. So, special occasion only. May meron sa akin doon. Gabi lugnan. Bakit hindi? Kung ang kamay lang po ka. Awan itlog na natin ang tikto ay nauuling. Da. Ay, awan sa mo. Ando? Hindi lugnan ka? Kada, ada tiga pa lang nauto ng Lima ulay. Ano ba yan? Ayun. Paano mo? I'm going back to when I was at Bigan. Sinulong ko pa alam, mamatidaan pa. Bon appetit! Mas. Sakwa, napiluwak ka.